Hello guys, welcome sa atong Game 2 on this best of 3 series between Blacklist Rivalry and Team Talon. And grabe among experience ni Boss Alex sa first game na to, boss, no? Grabe, we got our predictions wrong gid ato by to be honest na yeah, sakto atong gina-point out pero sadly ang blacklist rivalry nakaya nila ang the ultimate aggression sa Talon Esports ilang draft pa lang da, di ba boss? Na grabe ka kahit ilang grabe ka active ilang mga heroes pero it turns out na wala gid na push through ug ayo ang Talon Esports. The Mm. blacklist was able to gyud make some space for their Terrorblade na 26 minutes into the game, hadlok ng Terrorblade kaya nakaskadi ano katong 26 minutes if I recall that was Man, the Threads Manta Manta Skadi, Skadi Dragon Lance. o Dragonlance, diba? And up farming pa siya manta pag ato na time. So that was like a big problem na for Talon Esports na we were expecting that na Talon would kahit Blacklist rivalry kay dili man gid sila nga naka-active pero grabe this is extraordinary place diri sa Blacklist rivalry. Pero speaking of Terrorblade, gabanan diri sa Talon ang Terrorblade and Viper sa Blacklist Rivalry and nag-stick gyapon sila sa ilang opening picks which is the Ayo Lesrak. So, pamati nimo boss. Do you think ang katong Viper o Terrorblade lang? Siguro kung iba nila ang Viper o Terrorblade, di na mapugan ang iyang Ayo Lesrak combo. Well, yeah, para sa ako, that was a good ban na. That was a good ban. The Kotol was okay. Pero ang Kotol lang sa Leshrac lang kanina, he just got kuan good na over damage ang gid siya with the magical lang. Pero in terms sa kato ilang draft karon na they hit the Viper and they're planning to ban also as well the TB. And I think they're planning to get a hero siguro na that could also be I think ilang core siguro is something has to do with stats siguro. Ay Sa kanang asa na? Sa siguro asa stats na? sa side sa talang. Ay duda ko nakuan ni boss na giban nilang Viper kay gusto sila core siguro na strong ug passive. Pero di pud giba nila ang Viper para dili kayo ma-dominate si Mikoto sa mid lane o para mapuslan og sayo iyang pushing capability kay ganina makita Ba nato mura ginapugnan sa to ba? Nakuha na ginamama ra gid. siya sa Viper no nga di gid Hmm. siya palahson sa tower dito ra siya taman sa iyang tower farm. Mordiya ra ka bisag sa team fight ginakay tra gyapon siya pero sa ang tubag po sa blacklist rivalry, sige, you ban the Viper, pero you remember what I said na if you want an advanced type of Viper na mid-dominate kid ka, it's the Batrider. So, Mm. at least na mo na kitubag na karon sa blacklist rivalry. Oo, one hero another hero gyapon para sa ilahang nga mo dominate onto the mid lane. Pero I think kung ako ang Leshrac, papilion ko Batrider or Viper. Batrider na lang tingali ko. Kaya, Yeah, I would pick Batrider. Batrider is medyo tolerable pa if okay, played na may passive. slow ang Leshrac, tas paspas og movement speed. Makasukol-sukol mo ng duwa, to Um, be honest. pero Makasukol-sukol. kung Viper, para ganyan, right click on ra ka. Right click on ra ka, long range Diba? speed kayo. Mm. Ang iyang attack range is the same as Salina. Grabe kay attack range. So, makapot kid niya mabisag kuha na gani ka ganang panaugay pa ka sa kuha sa hagdan sa mid lane pawan na gilawaan na ka. So, expect na ang performance gid ni Mikoto ato wasn't really that flourished yun or that kuan yun wala gipakita gid ang iyang true potential gid sa Mm. Leshrac. Kasi ang ato lang kita sa Leshrac sa all throughout the fights lang is naka-push siya duha ka towers then pag-approach din sa clashing igor siya nagpa-tether tapos igor din siya nag-pulse nova kadali lang, di ba? Pulse Di nova bale, tapos stun ka na pa ito. igor ra niya gipatank, no? Oh, Nagtank mura lang siya nag-tank. Oh, mura lang siya nag-tank kadali which was medyo disadvantage sa side sa Talon pod kay we were expecting na siyang Bloodstone he could kahit the clash longer pa. Pero it turns out na di niya makaya. They were pushing Mikoto away gyud na para ma-focus sa line heroes. Which si Savage po, di po siya ka-perform po because after sa Leshrac, puli na po ang start. Sa po ako mo damage mo, back na po. Pulit mo rin na puli-puli rin sila. But it's not really that kuan gyud. Dili gyud ka na ingana gyud ka advisable sa away sa talo na magka-perform sa tarong ato. Pero seeing sa kuan mo, sa side sa blacklist, kuan ni boss medyo na-intrigue po gani boss because Batrider, di ba?
Radiant team pick. Ay, wait lang, boss. Kaya marag nawala akong audio, boss, ha? Wait lang, boss, ha? Marag nawala akong audio. Marag di ko kakuan lagi na, boss. Hello, boss? Ay, nara. Ayun, Yan. ayun. Sorry Nara. medyo nag-technical difficulty ako mic Mm. direct, pero good sound, tunggan ko nimo. Loud and clear Binako na. kuan. Oh, wala. Abi na ko ako ang kuan ang mic problems. Imo ni Oh. Anyway, speaking of akong gingon ganina, while nakamute ko, is speaking of Hillstrat, napunta ni mga Hillstrat, the DP, Lesrak, DP, Ayog, ooh, with the Lesrak. Tiny, and I think ang ilang last time, murag nag-pick sila, ilang last pick ito, Chaos Knight, on the side of Chaos Talon. Knight, yeah. Sakto to, Chaos Knight. Pero tara na diri. Savage. And we have, unsa karon, Bloodseeker, na pick sa Blacklist Rivalry. So, unsa kay, concept nila anong gipick nila ang Bloodseeker? Well, I think para sa ako lang I don't really fully understand silang draft, pero what I can analyze lang siguro ani is Bloodseeker is a hero that's good with chasing, running people over, di ba? So imagine a team fight na global pa ka, you have the Batrider chasing you, pilion kinsang malaso, and you got the Bloodseeker so with the Rapture, di ba? So imagine how chaotic a fight would be na you are being raptured, you're being lassoed, you're but usay lang pick sa blacklist pero imagine na with all those combinations with the global silence, di ba? So it's medyo terrorizing din siya. Pwede po nila may mga combo no is Rapture into the lasso, no? Rapture na birahan. Rapture into the lasso. Or Rapture into the leaf, pwede po. Para mo proc diretso ang sa kasakit sa Rapture. And we have the last pick, Morphling ni 23 Savage. Isa sa mga scary o sikat nga carry nato karon in this tournament sa week 1, no? Kasagara to Morphling, Terrorblade dito nga kita. Boss, no? No, bogi boss. Pero at least ang Morphling, makaya gyapon niya ang abilities dito sa side sa blacklist, di ba? Diligid kay siya. Wala gid sila yung hard catch sa Morphling unless global silence na di siya burst. Oo, ma-burst, di ba? Kaya di ba, if I recall, di ba, kung ma-silence ka, you cannot face shift, di ba? Ay, face shift, you cannot shift to strength, di ba? Delay. Oh, so unless na bakurat nila ang Morphling. Pero thinking about the Morphling, mansad na yung core items palang daan, there's already automatic manta maginang Morphling, di ba? Oo, pero karon I think karon with the last pick dum sa Blacklist Rivalry, warag makita tag Lincoln nga Morphling karon. Lincoln na Morphling. Pero same ra gyapon ang tubag-ana, boss, kay the si kanis Kuko, pwede raman na siya mo kuan mo aganims. Dapat rin siya ni. Scary Japon ning Doom pick sa atong Blacklist, no? As long as makuha niya ang sakto nga Doom target on the side of Talon, makadaog sila team fights. Pero ako galibog ko kung sa akong idom dire kay murag lami kayo idom ning tulo, DP, Leshrac ug Morphling. No? Kung madum tingali ang DP, napay Leshrac, napay Morph. Kung madum ang Morph, napay DP, napay Leshrac. So medyo lisod kayo targeton kung asa imong i-priority sa pagdum. So tanaw na to if there's a blacklist squad nato karon guys, ma 2-0 nila ang Talon or ang Talon makabawi pa ba and they will force this series para sa game 3. So again, quick prediction sa tabi, asa inyo abe, asa imo partner. I think I will have to go with Kwan. Ganan ko sa blacklist with seeing the Doom and the Bloodseeker. Medyo na-intrigue ko sa Bloodseeker, but it's been a while I haven't seen the Bloodseeker sa mga matches. Bisag pa sa 5 major, I rarely see the Bloodseeker. So I have to go with the side of blacklist rivalry. I want to see how their strats turn out. Kaya medyo intriguing, di ba? Because we know how Talon will play. The Morphling na is just the same similarities as Slark. And we see the 4 heroes, the other 4 heroes of Talon, we see the same gameplay na magyapon. They're just gonna try to run over and kite. Pero I wanna see Blacklist how they're gonna play with their Slark, with their Bloodseeker, I mean. Ako dire blacklist ko dire kay feel ako na-unlock na sa blacklist dire ang puzzle sa Talon on their heal strats. So, ay sa katulog ya partner kay medyo exciting atong match up dari Pang-uyap ng dadandabit Sorry partner, kay kuan nga na medyo nagikapo yung lawas partner kay sugod na mga exams dire. Pero sige lang kaya pa kay syempre ganang ato bining passion biya magcasting.
quality casting gid para sa itong mga viewers din. Relax dia. Basig Mm. may makatulog di pug ka ha katong last time ato. Grabe kay Tubos. Grabe sa kay Tubos. Bay, if I remember that series ko tong first series AG man tali to, Army Geniuses versus Army of Bleed. Yeah, that was Army and Bleed game 2. And dili siya pareho silang first game na grabe ka-active and grabe kalaay gid murag 10 minutes na ga-farm lang ba. Wala gikita mo wala lagi po sa gato ba. Wala nakatingog. Wala ko. Di alam mo ko to na ni plano mo to kung piyong mga 1 second. Ang 1 second nimo mag minuto. Anyways guys, shout out sa ating mga 5 viewers na karon nga kapanan. Don't forget to like, share and follow na po ang mga stream dari para siyempre makatabang sad sa mga dari, right? Pero grabe gina to mga viewers ba guys. Dili gini kakaabot og zero gyud. Murag na gid sila gatambay gid diri ba mga loyal na tol mga viewers diri. Lima gid sila kapok gid diri. Matik gid diri mga loyal gid sila. Good ako na sila madawat man. Nasa gid sila madawat mapuhon sa ilang pagka-loyal gid ba. Basin. Di na to wala kabaloan na pero Q diri ga set up na diri for the potential toss back kay Raven ha pero ma-silent sila and Q wala ka kuha bounty. And 2-4-2 lang ang ato ratio sa bounty dere for both teams. Carl versus the Leshrac. Mikoto, what do you think, partner? Para sa akong lineup ani, I think it's pretty much para sa ako mas alingasa ang Viper pero let's see how Carl will really pull this off against Mikoto because Mikoto na matubag niya ang Batrider. Makaya niya tubag. Ang problema lang din there is Batrider. He just needs to kite this Leshrac as much as possible. Kaya sa Leshrac pa lang daan, ma-hold off man niya ang Batrider. Well, he has the abilities to hold off the Batrider, di ba? Napagit siya na movement speed pagidaan sa Leshrac. Pero aside sa movement speed lang po, I think I'll be in favor siguro gamay sa Batrider lang. Tungod lang sa iyang pagkaalingasa lang. Mora. Alright, nice insights kikan sa atong boss Gyrocopter Lords. The spammer of Gyrocopter. So, on the bottom lane naman, niabot ng creep wave dire sa neutral side. Sabi na ko, neutrals pang ilang gipulan dire. Kuha naman dire, niabot pid ang lane dire. Napat si Raven ko to. Nadungaga na ang lane. Join the party. Nadungaga na ang lane, boss, no? Nadungaga na ang lane. This is the new bottom lane na dito, guys. Muna na yung bago nga safe lane. Muna na yung bago na safe lane. Nga ano mag-aawit mo tas dalan? Direkta sa kuhan, direkta sa may forest. Alright. On the bottom lane, Jabs, medyo ginaharas na rin ni Ayo on the silencer, ha? And here we go. Naka first TP na rin si Jabs, kaya kung di siya mo TP, murag mamatay gito siya to. Mamatay siya to. Kasi Raven, diretso ni siya kuwag first at to. Kuwag a level 2. Oo, and of course, karon na-activate ng thirst ni Raven, kaya naigating nga, so easier last hits para kay Raven karon, no? Easier last hits ni siya. So, Kuwag is able to control. Tanawara, makalasit pa baka ka ng Bloodseeker. Oh, nakalasit siya, pero nice kill, pero dyan, delikado dire. Oh, the top lane, makuha bang first blood? Still ticking, and AU will get first blood, and the first blood is brought to you by... Wala pa Japon. Pisdak Nation Japon. Pisdak Nation lang Japon. Oo. We are sponsoring ourselves sila. Kaluoy ba? Pero grabe ba kay actually Jabs wag siya ka-expect adto. Wag siya ka-expect adto na that would happen na abi sa kanya na narako sa layo di ko may laptan diri pero grabe ba no kung gyapon. Naaptan ra di gyapon sa mga skills di gyapon. He was like medyo out of harm. Abi niya out of harm's way na siya to. And it hurts a lot sa atong Death Prophet, ha, kaya nagamit niya ang TP and namatay pa jud siya. So baklay lang sa ang peg na to dere boss. Backtas lang sa DP onto the bot lane pero on mid lane Carlin Mikoto medyo gakagansig last hit dire si Carla 8-16. Oh, 8-16. 8 pa ang Batrider. Mo gani boss tingala pud kay ko na ay na Batrider ko easily harass the Leshrac. Pero turns out nag-delivery gyapon boss nagkuan gid siya to. Na I think gina-push away gid siya ni Mikoto. Lahi ra gid sa katong first game nato nga first game ang Viper murag ginamama gid siya. Ginawang so mo ang difference gid the difference of having the Viper and the Leshrac. And the Batrider, I mean Batrider and the Viper. Medyo gaginhawa na gid si Mikoto sa iyang Leshrac, no. And Oli
And 23 sabi siya, the top lane naman, medyo wala pa kayo kill threat dari boss bay. Kaya, wala Kung pa mura kayo mag-isip sila tila ni, I Ah. think they're just gonna, I think igura siya mag-sustain na siguro. Basta wa pa'y Ah, Doom, lisod yun kayo, boss. Ay, Pero- Savage. Rubik Doom, lisod yun kayo ni Bercy Barfling. Unless if masayop og duwa si Savage, pero tanaw ang ginahin mo ni Savage. Ang Wala ilang na creeps karon, kasi naasa nakakaabot. Nana oh. Pero actually, gwapo gyapon niya yung gibot kay Kabalo might siya na if he goes further into the lane, big chance kita mamatay siya, di ba? So it's better Oo, yun that oo. one. It's better this way. Oo. On to the bottom lane naman, Jabs, medyo ka problema. Level 2 pa dress Jabs. Guys, sa iyang Death Prophet kay kanina, hindi TP out siya. Pero, direct na po siyang tower. Tas, namatay pa dyan siya. Knowing pa yun nga mo, abot na untay ang salve partner, pa-deliver na, namatay pa dyan siya. So, ang peg, nag-TP, nagbaktas na lang siya, paubos. So, luoy kaya si Jabs Desaldere, pero onto the mid lane, Carl and Mikoto, medyo gapas-apas sa dere si Carl, sa last hits niya. At least nakuha na gid siya. At least na chimpo-chimpo na niya ang kuha ng Leshrac. And Pero of course, duda ko nakuha na siya. Ganan gyapon ko diri sa side gyapon sa Blacklist because I think the Batrider is one of the heroes na the ilang first core item na ilang ma-access immediately with Paracela is the travels, diba? So, medyo excited po ko na I wanna see ahagin mag-rotate ang first rotation aning Batrider kay I think he's level 5 by now and approaching level 6 na ra ba. So, kanang let's just see kung unsa ilang magkuan kung magapitas ba siya sa Viva Diretso or mugang pagkain siya kay Oo. it seems like kung morgalisod siya kuan hitag way na maka-kill kang Bikoto. alright, so dire magsugod na itong power spike kung kinsay makakuha sa power rune ng Power Batrider. Rune, hapit na kay 15 Oo. seconds na lang. And teams dire, medyo padong nas bottom lane kaysa para mo secure sa rune sa Batrider onto the top lane, and Ayo na sad is making his move na pod para mo secure, pero ang talon sad nana po dire lang mga supports Oh. para aning power rune, pero power rune will not spawn at the bottom lane, pero Q low na HP, pero si Carl dire gabay na pog HP, pero Oli mo nakasecure sa Arc and Draw onto the top lane and walay makakuha rune sa inyong duha. Pero Carl dire medyo nabigyan dito sa atong Leshrac. Wait, pero should be careful because Q is coming back again. Abis siguro niya naka-fully back si Q. He's already behind the 3 lines na, pero amo siyang masakpan siguro dito. Oo, pero Ay, pero naka-sense si Tems, oh. nakamatikod na. Nakamatikod na. I sense a dark presence in the area. Blackpink in your area nga. Pero Raven, Area. on the bottom lane, doing well. Dari, pero gisudla na rin si teams, guys. Alice here. Pero I think this is an overextension. Gikan sa talon side. Naanadari si Carl. Fresh from the fountain. Patyo na kadari sa Patay ang Mikoto. Mikoto. And Mikoto will go down. Lasso is still available. Na pwede gamiton din ni Carl. Makaya ba kanya sapot ang atong ayo dari? Pero, ay, paspas kimudagan na tong ayo, guys. And safety lang ang ayo na to. Pero Leshrac dito medyo nag-overextend siya dito, partner, no? Okay, abay siguro nila nagtaghan na sila pero they weren't expecting na mag full force food ang Blacklist na mutabang sa lane, especially sa game 1, di ba? Na ang after alingasa kay Viper, they were trying to 4v1 the Viper, di ba? So, mo to na bantayan din sa Blacklist na they were able to overpower also ang mid asad. Alright. So, dire, ang stock. Mikoto ng warag stocks dire. China Oil. Dagan kay stocks. Dagan kay stocks na si Mikoto. Pero Q dire, here we go. Avalanche into the toss back para sa Leshrac. Pero they will miss the split earth. Carl dire, naana dire, dealing some damage. And Mikoto, murag delikado na sa dire. Lasso is still available to cancel the TP. And they were able to cancel. Oh my God! Mikoto namatay na sad sa iyang Leshrac. Hindi, gitigin mo talaga. So, at least na Blacklist, kanina boss, if you remember, ang talon, sila gid ang galid sa murag ilang mga gangs ba, kana ilang mga trippings ba. Pero it seems like karon ang Blacklist na pod ang in favor na pod. Murag sila na pod ang super active heroes na pod, di ba? And I like this aggression gikan sa atong Batrider na kay kung asa ang kill sa Leshrac. Napod siya dadto. So wala gid kay takas if ever ma-stuck ka na kag napam na ng Rubik diha or any support that will help the Batrider in killing them. So
a nice way to shut down this Leshrac early on. Pero nahanata dere, smoke of deceit used by the Blacklist rivalry going on to the bot lane. Murag lang gusto i-punish dere is Q together with jabs on his Death Prophet na baka sila yung una Activating makita. na yun, Nara. Yung una makita, i-toss out to negate the damage. Pero si Q, Q is dead. delikado, pero naka-haste din si Carla. Masulot pa baka siya. And ala siya, ayun na. Balik talaga Ay, mid doon. di pa balos, boss. Kay, too much is not good na. Ayun na, may koto dre. Padayon rin yapon sa iyong mga stocks, no? At least man lang, no? Balag kakamatay siya. Nasa stocks dre para makabawi-bawi siya. Pero at least we're seeing the same build na gyapon. And so we can see the classic Leshrac with the Bloodstone as well. So I think all the Leshrac games they're doing the Bloodstone para for sustainability reasons gyapon. Pero let's look at Boss Kuku. Nakamaidas na siya, boss. Tapos he's already approaching level 8 na ba siya? Pero akong nga kabalakan dre, boss, ha? Wala pa nahilabtan dre ang atong Morphling dre sa top lane. Although nanay doom dre si Kuko. So medyo ga-pre-farm rin dre atong Morphling sa top lane together with Raven na murag sige sumbagay dre kaning dre sa mid do. Kani gyud silang tulo sige kita ni mga bugoy dre. Okay, sa Blacklist pero Mikoto low in HP. Mikoto will go down again and nalakag pa sa isda. Talagang pasista lagi, boss. Buisit nga piranane. Pero Mikoto on his third death sa iyang Leshrac, grabe. Hindi na ni Mayo, boss. Hindi na ni Lisod Mayo, kayong kinabuhay sa atong Leshrac diri. Kapila We na were siya namat. expecting na sa Viper siya maglisod pero turns out gyapon na same na gyapon as well siyang kuan siyang Leshrac na not only nakaroon na gina-burstan siya but he was slowly dying pero ay sa boss, Nanay toss back dere into the Death Prophet's hand pero teams buhay pa Buhay gyapon. pa! Pero nana dere si Carl nasa ilaso dere available if ever kailangan nila pero I think it is not needed. 4 heroes of Blacklist rivalry na dere sa mid lane and oh my god. Ala, Blacklist. Oy, nadom! Na grabe na timingan ni Boss Kuko ato oy. Grabe ba? Boss Kuko Boss Kuko. kapakitang gilas dere. Surprise atong motherfucker second magito, game. boss. Oo, nakita ginato ang pulos sa Doom nga pick ni ano. Grabe gid boss kay we were expecting na makareact pa siya to pero gwapo sa kinit pwesto po ang pagtipi po ni boss Oo, agad ka bantay ang Mark. Okay, ang si Savage he was medyo dili kay siya grabe. Nabisi sa push. Nabisi sa push. Oh, nabisi sa push tapos sayang pagka-busy medyo lahom ba. So wag gid siya vision gid siya left and right. Nice So, TP no. opening sa TP, Sakto so- gyud pagka TP. Sakto ra ka range. Pag TP pwede na ma-Doom. Hmm. Pero Kaya Raven kung dere. makita pa to boss, makareact dito boss. Pero Raven dere, nanay Maelstrom going for the Black Kimbar. So, what do you think of Black Kimbar sa tuwa, boss? Do you think mas low age dere ang Leshrac, boss? Or dere ang talent kumakuha Yes, ng boss, para Black sa Kimbar? ako, moral maglisod ang size sa talon mo, stop of BKB heroes. Because if you look at Leshrac, what can a Leshrac do on a BKB hero? I think only the Wala, Morphling can handle. diabolic. Only the Morphling can handle siguro. Ang Death Prophet ult. BKB hero. Ah, Ang Death Prophet, I don't know if maka-siphon ba siya? Well, the BKB hindi, ang lang. ultimate. Oh yes, the ultimate, yes, makaya lang. Pero the question is, makaya ba na the Bloodseeker trying to silence you and rapture you, di ba? That's the one. Pangutan lang din. Pero amot lang. Pero at least na tungkol sa naplanong BKB, si Raven, at least na ang threat levels sa iyang mga opponents, dili na giti nga nagikataas. Pero Boss Coco dre mo ay atong leading sa atong network dre, surpassing the Morphling. Grabe. Boss Coco showing dominance right now sa game 2 sa iyahang Doom. Sa iyang one of the signature heroes ni Boss Coco. Talaga gina-item Boss Coco going for the BKB Doom na sad. So, agoy. Tapos if you think about it, boss, na we were even expecting na Doom will have a hard time. Will have a hard time catching any of these heroes. Pero it turns out na he was able to get a very valuable kill there, and that was Savage. Oo, it is really indeed a big kill para sa ilahan, no? Okay. Oh no, look Oy, na-Doom na sa, no? Nara, oh. Ano ka na timing at? Boss ko, smile kamay. Replay. Ay, nangatol na lang yun si Savage. Sabi ka na si Savage girl, grabe pinakuha na pakit-cute na rin Savage boss. Nangatol lang si Savage. Nangatol siya, yun yun siya, yati. Wisit!
Zayatic, grabe. expect ato da. Pero oy, Blacklist Rivalry, I lack the aggression here. Gusto nila i-punish dire ang Death Prophet on the bottom lane, pero Death Prophet murag nakamatikod na. Pero feel ako sundan nila na sila global available para ani nga away if ever na sila makita. Pero Carl nawala na ang smoke dire, Mikoto na sa natrepingan, pero Exorcism is pop na gikan kay Jabs. Ana si Ayo tipi lang ko boss. And wala na gipasabak ni Daddy. Nitipi out na si Ayo adto. Grabe ha. Another bato kay approaching ng 10 to, but kung di ko sure if maabot pa tong avalanche for daily, buto na ang gikulbahan ako. Pero it is a nice win gapon on the side sa Blacklist Rivalry kay ilang gipapos ilang gipapugos ang exorcism sa DP ha. No, pwede nila matang Kuko. Kuko's too fast. BKB na ba si Kuko? I think, murag BKB nata, di ko sure. Pero DP din nagtapok na sila on the lane and they will get this bottom tier tower sa ubos and nakamekan sa diri atong unsa Death Prophet going for the Guardian Grips. So ayos kay Guardian Grips karon boss, kanay silence dengan tag ma-debuff sa silence kanay mga stick and napam sa flame break, so pwede nato ni mang debuff tanan sa iyang Guardian Grips. Pero boss Kuko dire tanay of Doom available, hapit na yung BKB boss, 50 na lang. Mura kamay na lang, one more crit na lang boss. Mura na. One more crit na lang, pero Raven dire on to Mithril Hammer na. Going na po sa iyang BKB. Pero well, we're on it. Shout out sa kay Daniel Dalapo. Ilantan 23 sabog ba? Nahilan na boss kinasapon sa dom. Ilantan jud boss. Nahilan na sa boss kay init kay sanan. Wa naka-react no, gamay pa kita siya HP adto. Kaya nag-AG shift siya. Max AG pa dito siya. Pero dere ang Blacklist Rivalry on the mid lane. Unsa ka sila? Uy. They trying to. Meron ana sila kompleto tatanan guys. Kompleto tatanan guys. Away ta. Kay murag nahuman na pod ang zoom. Naana ang dagger di ay ni Carl. Getting this Leshrac into the global silence. Wala na himo atong Leshrac og ang Ayo. Mo try og save pero wala na and the tips are coming out para kay Mikoto. Bro, kapila na kita nabatay si Mikoto. Kaupat na kalimo. Grabe. Kaupat ya, this is kaupat na. Oh, pero Q is planning on something. Q is planning on something with the DP. Avalanche, pero naka-BKB boss. Raven dire. Wa kabalo nga naanam dahil si Savage at to. Oy, napapang available. Napuyan. Ito sa daan ng exorcism mo. Hala, chicken, exercise sa rupik ba kay mga square ba? Cubes. Mga cubes. Nagkumpiyansa kay si Raven adto. Boss kay. Okay, abin niya na they got the team fight, maka-push pa kuan pa sila pero grabe na. It was Abi tingali niya unsa. Wala na enough damage ang Talon adto, pero namday tiny og Morphling that are waiting for the right opportunity para patyon siya. They were able to pag nalingkid sa Morphling pero grabe wag na kuan. Wag niya na release ang Doom kay nakita niya na naka-react sa strength. Naka-strength na. Pero in this game grabe gid ilang pag-shutdown kay Mikoto In this game unusual kayo kay kasagara pero to makita nato si Mikoto, grabe mo dominate og lane, di ba? Kill dito, rotation dito. Pero karon Mikoto, grabe daghan kasi sila answer sa Leshrac and now gidungagan na pud nila with the Batrider lasso. To pag lasso silence wala na. Wala na, di ba na masave sa Ayo kay na global. Knowing yung Mikoto, I don't know kung kailangan ba niyang BKB or kailangan ba niyang Lincoln Sphere kasi he has a lot of problems in his hands. Problema pa sa lasso, how much more if ang mag-face na siya Doom. Diba, imbutong na unaon ni mo dere, tanan halos sa tanan skill sa Blacklist Rivalry mula sa BKB, Rapture, Lasso, Doom, pero makita nila dere si team and teams will go down. Pusokol ba ka dere ang Blacklist Rivalry pero sila isa lang, goods na daw anang talon. Pero if you think about it partner, dagan kay mula nga BKB skill dere, Lasso, Rapture, napay Doom. So mirag una-una mo na as ako, option ba din ako ang BKB or dili? Kaya manglawas naman tanan ang ilang skill. So muning hard part na karon sa side sa sa Talon Esports kay not only nang Leshrac ka suffer but I think everybody is having the same thoughts and the same problem naman, di ba?
Kay maglisod sila sa Doom o sa Rapture o sa Last. Oo, pero hinay-hinay nagkakaapsa ni Savage karon ang network ni Kuko ha. Ganina labaw kita si Kuko by I think 3,000 or 4,000 karon absa na ni Savage. And I think maabsa na siya in just a minute right now. And Savage showing unsa siya kapas-pas mo farm pero akong kakabalaka dre si Mikoto karon, no? So how will he address this aggression gikan nga global Sila kat boss nakaprint lagi sa one clock lang yun. Isa lagi ang clock para lang siyang kagulingon na lang yun. mabawasan gamay ang damage. Bawasan ang gamay ang damage. So makita gini mo na ingana lagi sa ka desperate yun na di kita ka na first down yun. At least man lang makasurvive ko. Di ba o? At least kara lang di ba? Pero grabe. Ang ayon nato na ang ayon nato karon ga problema pod kay syempre dili siya basta-basta makarelocate unlike last game di ba nga dagan kita nga Because today's game we have the silencer di ba? lisod na kayo pag relocate global lang wala na. Sorry na Lodi, bawal dito mag-relocate. Dalf, ginulay ang munggo. Sana all. Tuugan tali ni. Ato mga viewers karon. So hi di ay sa atong 8 viewers diya. Please don't forget to like and share the stream guys. Para matabangan. Pero uy, Q-Diri, grabe naman si Q-Diri to. Pero uy, Jabs na rin, nagpap na sa exorcism. Dadum sa atong Jabs, pero nanay, ayaw na rin nakadikit kay Jabs. Pero Jabs will be denied sa atong Morphling. Pero Raven na to, BKB day ka, gipang right click na rin dito ni Savage. Pero Raven, low in HP, nasi Q-Diri, gatapan. And Q will get a 2-man avalanche. And 2-1 in favor sa Talon. And na-deny pa yung DP. Ay, na-deny to, boss? Na-deny. Ala ka. Lain kayo. Lain kayo sa debate, ala, boss? Lain dyan. And of course, karon Russia na karon diretso atong Talon. Batik basta nanay Morphling na rin. I think Aegis will be given. Kaya, murag kay Savage sila ihatag nag-drop din sa Savage og item. Kung already update siya. Gawa po kaya po ni magunit ni Savage pala ang ages po. Papi, no, nag-win. Iyato niya Bikoto. Giskaman man tayo. Drop sa item mo. Di collect naman ang waveform palabas. Drop pag item para iya daw ages. Kaligit. Lola sec team speak. TeamSpeak ang may problema din boss. Alright. Nice. Shout out sila to dre mga amigo ulit. Shout out sa nato sa mga viewers niya. So, mga 6 viewers niya. Don't forget to like and share the stream ba ya guys. Okay, kuhan para ito mga community rin ba? Mukuhan din siya. Lambo. Itong Bisaya po. Lambo yun itong Bisaya community. So, dire. Practice rivalry teams. Gahawid dire ang mechanisms. Pero on the bottom lane Di ka mukuha ages. And relocate dire. Niapas sila boys. Pero wala na. Nitakas yung mga kawanats. Bako na team fight post kay commit nilang relocation put as well. So wala kay sila pang save put or pang kuan, pang displace. I think they can wait for the Doom siguro. Okay, it's 40 seconds na lang remaining siyang Doom Ultimate. They could start siguro finding ways na maka-open up o kuan siguro, maka-open up ang away. Pero okay, cameraman din, narag. Cameraman and Ayo will go down. Pataka naman kag lakwat sa diya, chuy. Yan, gibiran sa mga tambay sa kilid-kilid nga na to. Pero Carl diri napayapon diri sa bottom lane. Medyo aggressive ang duwa ni Carl diri. Q? Oops, baka siya makita diri ni Dagger pero wala na si Carl to, boss. Wala na. At look ito, boss, kay Kuan, nakampling ka rabang tayo niya to, boss. May gani, Kuan. Mura, wala pa siya karek kung tarong ato. Pero Carl diri going for the Aether Lens sa yung Bat Rider. So more more pick off potential na karon kay mas long range siya ang laso nato sa atong Bat Rider, no. So medyo din na kay siya kailangan mag-overcommit if ever gusto siya mag-dagger laso sa iyang Bat Rider. Pero Raven with the finish BKB na pod sa iyang Bloodseeker. No, actually ganiha pa ni pero luwi ka siya ganiha boss no, ga BKB pero garet click on sa Smurfling. Oh, good. So, this is a bit muning na kalisod po. Pero at least na karon with a fresh BKB, let's see if kuan kitsa unsa ni mahitabuan if pag sila ba magsugod sa away or ang talon ba. Let's just see unsa pa yung impact na po sa kuan Bloodseeker kay medyo intriga ba kay this is like one of the fewest heroes nato ba kita karon na Bloodseeker.
Wala actually karon wala pa na ako kakita karon ang purpose sa ilang Bloodseeker nga pick kay siguro kung na-slark ang kalaban ay mga panggulir masabtan ako ang Bloodseeker nga pick pero karon wala pa gid na ako na-gets nganong gipick nila ang Bloodseeker dari nga match. So I think later on pa nato na makita kay Raven pero ang Blacklist rivalry dre layo kayo kung asa nag-smoke ang talon. Layo Layo kayo. kayo. Sila diri na pinawos. Walay nakita diri ang talon and it is just a wasted smoke lang para sa ila pero murang magtagbo diri. Buwa ko ni teams pero Oy! gitos na ni Q right now and Rubik will go down. And lainad to smoke pero phosphor mo napatay. Oh, yun. Dili ba ito worth it pa para sa ko, ha? Nya ang phosphor pagid gyud mo napatay kay dili gid ingon nga para ng mga enigma nga phosphor earthshaker nga unsa jud grabe kay kayong impact. Pero ang talo na nasa sige. Bala na ni post na nato ning bottom ngayon namatay bitang Rubik pero na 40 pa nila layo pa kayo ang sunod nga wave diri sa talon. Ulit pag ito exorcism po, so di pas-pas good. mag-isip ang tower na. Nahurot ang tower diri. The Diabolic with the exorcism. Goodbye tower. Wala hilanda ng tower diri boys. Morning first tier 2 sa kuan. The first tier 2 na natagag na yun. Ang sa Yan Blacklist makontrol na na yun. nila ang kaning outpost on the side sa Blacklist rivalry. And naunahan pa no, naunahan pag tier 2. Miss Pero Labaw ang hadlo po ani boss is as gimension sa tong viewer karon ginawa at this point of stage na ang IO not only na magka-tether po siya karon sa Leshrac ang hadlok ani isang morphling na po ang iya na po idikit-dikit imo klingi na po, di ba? Konto. So, Ana dahil si Boss Brenter control sa morph og ayo na. So karon gakita pa nato ang klingi king ayo diri sa atong Leshrac no pero later on if mo Later dikit is with the sitaw na overcharge sa ayo ang morphling ani paspas kimo tira. Grabe regen and agoy. BKB pagid o Lincoln BKB na pagid siya. Next Nanay ang BKB. plano pagid is yung Skadi. Kasagara gid ang item karon mo no tulo ka defensive items jud ang sa atong Okay, morphling. manta para siguro Silence. sa global siguro o the silence. The Lincoln, Lincolns for Lasso, both the last two. Doom. Doom. And BKB's pagid para dili lang gid siya basta-basta lang balik. Basta para wala na jud. Para wala na gid may option. Wala na may wala na option. kay mabuhat. Oo. Pero na rin, smoke of the seat, gigamit rin sa Blacklist rivalry. Uy, wala yun na-pop na rin ni Q, pero iyo, medyo Iyo. layo na si Q para mawala. Wala po dapat pang iyo. Oh my God. Ay, kamoto guys, pag maingon nagdili, og dili inyong uyab, or inyong ipanguyaban diha. Ay napugsa. No? Ayun. Ay napugsa guys. Pero boss, 5-man smoke. There is a side sa talon, boss. Scary. Uy. Boss. They are trying to find something on the side sa talo. Asa ka sila padong dere pero ala sila kusog naman kaya to morphling boss. Testingan daw nato ni. Be, ato rin so hindi kung kuhan na be, kung kahit naman eh. Okay, gahi ang Warplane. morphling. Tara ang ba boss? Ayo put lang story boss kay testingan kung gahi na ni. Ha? Ay, ito yun. Mag dirty. Para mag-dirty. Basin go party ko mga viewers diya ba na, ha? Saan man eh? Saan yun may gayaan eh? Guide ang morphling boss. Ang Warplane. Ang Warplane. Morphling daw guys. Medyo misunderstanding lang gamay. Medyo testingan mi kung gahi na ni. Yaw. Yeah. Dirty. Pero the Blacklist rivalry. Tamang evade lang sa talon. And ang talon magid karon ang kasya na is the tiny. So ang tiny gid makahimo sa place karon pero uy Boss Coco dire nakakita nila lagmaydas sa si Boss Coco and dagger atas Boss Coco wala na pud sila na Likay sa dili. wala na pud sila sige sila glihayo Uy pero Bat Rider dire on trouble agugay gilabayan pag troso sa atong tiny bubbles and kita toy wala man day BKB atong bat no. Di na makaya, boss. Pero ang next ra ba sa Doom ra ba eh? You see sa item ni Boss Kuko. Plano siya aganin sa boss. Alright, so it means nga medyo it means nga dili na gyud mapuslan ang Lincoln Spiridary sa side sa talon no. If ever Sa boss, inunahay na ni. oh Pinaspasay inunahin na. na ni.
Oo, pero Raven dere ano man eh, going for Lincoln Spear. Si Raven dere karon. Alright. Pero gahapon pa ako naka-discover ba nga Lincoln Spear man din toss, no? Mali. Ha? What? Ha? Mo ba? Oo, kaya nag-tiny ko gabi eh. Itos ba ko to ng kalaban na Lincoln Spear ni Papa Lincoln, yan ang matos. Pero, mo ni mo first yung ibuhat ang toss yun. Oh, tos. Magago ka di ay? Wow! Oh, basig mo yung reason nga nung mag-Lincoln Spear si Oy, boss, boss, Raven. nasa lang gilaso, Pero boss. asa gidakop dire, dead prophet maka-exorcism pa baka dire pero na-dope and global silence walay relocate may tabo Okay, guys. cancel ang relo, And boss. relocate you will go Hala down ka. pero Raven dire. Ganda-ganda. Ako ang tunay na bossing dire ana si 23 Savage. 23 Savage dakpan dire ni Q and Blacklist Rivalry na matyan lang Okay. isa. And back na dayon. Pero wa pa na human rin si Ah, Savage. And Savage will also get the kill kay AU on the silencer. Oh, goy, grabe yun to eh. Grabe po lang fight back sa talon po na to. So, Wala nagipa EXO ang DP ato. Tapos, pag save kita ka to, pag save ga-channel lang relocate, wala gid ka relocate, kaya wala global. na kay na global. Tapos, napagsiya pag isang rapture pag too much damage na para pang-cancel sa relo. So, medyo unfortunate na. And ang DP ato, wala ka paps yung EXO dito atong panahon na. Grabe kalooy, basta madum lang siya. So this is what we are saying ganiya, brother, sa atong draft pa lang kung kinsa ang i-priority sa atong Doom since murag lami-lami man tanan i-Doom. So murag iyang unsa gyud ang decision gyud sa Blacklist Rivalry karon, dapat DP atong i-Doom kay murag mo grabe sustain mo grabe pag Darius the silence alingasa gyud pag silence, di ba? Pero Talon Esports direct going for the Russian karon ang atong Talon nanay shard nga taga Pasay. nanay shard kita kaya tagang shard pila sa Morphling nga shard. Pero, Morphling puro ni boss. Tapos sa restructing Aegis. Oh, mura ba sa Shark sa agent because sa si Mikoto. Gwapo magyapon untang damage ng ni Mikoto pero he just needs to survive a lot. So, kailangan din kang Ay, no, gisama bali. na boss. Balik na po Buisit. sa page na po. Buisit kanina kay Sikuan. Mikoto karon kay si Sabis na po sa magyud. Is it and immediate smoke dere gikan sa Talon Esports. They want to capitalize ang ilang Aegis right now kay di na sila gusto magpa-waste og time pala, no? Di na sila gusto nga farm sa ta kay Aegis bitaw. Wala na, smoke diretso Wala wala na. na istorya. Oo, paspas kay mo galaw atong mga Talon boys dere murag si Alex yung uyab. Oh! Ay, Ay! grabe boss. Uy, pero ay sa boss Grabe, kaya ang pero smoke oy, pagkapuno the ng factory teams able to force stop out pero boss Kuko din nadamay sa Avalanche. Here comes the exorcism teams na control sa atong Morphling and Morphling will kill the Rubik. And oh my god. Neson na Nag-isda the exorcism is pop. Nagkaroon sa atong that prophet guys mag-push dire pero naana tayo toss Wala, nadakpan si layback Carl. and Bat Rider. wala yung way back Nadakpan post. ang panakop, ibig siya panakop. Siya ang kakadakpan karon. And gapanoktok na dire sa third tower ang atong Talon. Grabe simple na kayo lagi panghimo. The pick-ups right now enables them to push this. Pero uy, Q, medyo nag-overextend ka. Raven popping his BKB pero si Q, Murag buhay buhay pa pa si Q. Japon. Oo. Pero napatay rapture diri ha, pero ang problema, Dahil wala BKB na po. BKB. Oo. Pag-listen sila defend na ni karon. Grabe, Pero- boss. Puto naon busa kompleto pang skill diri sa Blacklist Rivalry. Pero padayon ra gyapon diri ang Talon to push on to this mid barracks and mo diretso na daw sila sa obos. Uy, ni diretso gid grabe. ay. They want more pag yun, di ba? Grabe. Oo. With this Morphling na humala po niya nga iskadi guys. Pura na mabangbang atong Morphling diri boss. Listen to kay Patir. Naramay ba trader boss? Tapos bago lang naka-respond. I think it's Pero a good call na. nabay way sa Bat Rider nga mo cancel sa Lincoln sa move. Unless na ang Rubik dool, pero if kung siya lang sa lugar. Na siya first stop. I think Okta rin iyang gipili nga item kanina. I think if I'm not wrong, Aether Lens to kanina. Tara Okta rin Corjet going for na siya first stop boss. Na siya first stop to lang to cancel the Lincoln Spear pero kanina pero karon Blacklist gusto ko makita sila nga mulihok karon kay kompleto Ricardo's pa ilang skill guys.
ang Blacklist Rivalry ganiha kakadaog sila sa katong fight sila ganiha nga masakto nilang execute ang ilang mga skills pero Pero tanawan ni boss, gatipi na tanan ang kuan ang Talon Esports diri sa bottom lane boss. oo, ang Talon Murag- Esports controlling this side of the map na own sa Blacklist karong atong sa una pero ka si kuan. agagay nakabote no gisulod sa bote. Hmm. Okay, so na sila reserve na double damage diri para sa atong Morphling guys. And oh my god, kabalaka ko aning next clash that is upcoming with the Aegis. The double damage pod gikan sa atong Morphling which grabe. Kusgad atong Morphling karon boys. And I smoke round tanon. Go what sila nga naimo def ane pakita lang one time boss. Ana si Q kay itos back playback taka. And oops, gaplasta na Skull. Exorcism will be popped by Jabs right now. Ohoy, they're trying to push this Alaga. other tower. Pero oy, Savage, wala kantos. Diretso na. Pero nana Odsa. Pero nana dere. Nanang Kanip no! stop. Gikan kay Kuko. Pero oy, Jabs falling low and Jabs will go down. Oni, bali na po sila kay Kyo. Pero oy, 23 Savage dere ni wave in. Para mo sukol. Pero 23 Savage siya. Balag dahil napatay nga mo Death Prophet. Mas pusher man ko sa iya. Push and trabaho lang tabos. And Millie Barracks makuha na po sa atong Talon team. Wala Grabe. para sa nawala sa side sa Blacklist boss. Grabe ang Talon adto no. Og ang lasa po adto medyo bitin man. Ba dili magid kay siya kuan gid nga nagid ka dako kuan nga dako impact kasi siya DP man sa Guwapo lang to kung makon lang more pero I think medyo malabog yapon kay yung ages Para, na to. Tsada na untang Doom. Napatay nila si Jabs. Pero tanawa dari kung sa kakusog si Savage. Abi ni magbabak me. Yeah. Ni wave in na si 23 Savage at kabalo siya nga. For the moment walay makapatay siyang hero. And we have the finish. Shiva's Guard na sa atong Doomdari. Ano yung Shiva's Guard atong Doomdari boys ha? So makakait na ni siya boss. Pwede na. Pero Pero- ages na bigan. Alright, Aegis will be gone. Pero ayaw na rin. Actually, Lincoln Spear niya buon. Dili murag kuan ang IO. Oo, murag. Tanaw sa Persian sa lugar. May hammer. Ambot lang kaya nakita na ko siyang kuan Lotus. sa ubos kay kuan. Force stuff. Pero ambot lang. Possible Lotus siguro. Lotus or Lincoln, no? Pwede ra. Possible. Oo. Ang ilaw to siguro kay ang global ra siguro. Pero ang Blacklist Rivalry diri, na-diri sa bot lane, trying to pressure and mirror kung siya ginahimo karon sa Talon. Pero Ayo o Caldrin, plastar stop lane, ha? Mangita untang silag Mikoto, pero Mikoto paspas kinakabak ang buang. Ano, kuan siya naka-sense, naka-spider sense may kuto ato. Ba, di mo laos diri kay murag medyo fishy diri tapita. Oo. Ara siya, ayaw na lang boss. Oy, May na lang Ayaw boss na lang kay mo. murag hatlok mo diri boss. alanganin na ako dere pero oy, Alanganin talan na karon. boss. Pwesto na po dere sa top lane. And they have a 9k gold lead advantage on the side of Talon right now. And sila Shrek na dere Bloodstone, BKB o kaya with the travels. And si Carl, medyo kailangan gini ang BKB ni Carl, no? Ang kuan lang siguro, ako makita na siguro diri side sa blacklist na ilang kulang. Gwapo mo tayo lang mga setups, gwapo tayo lang mga fights. It's just that medyo gaka-pick off sila na balos ba. Like example, like nato yung mga errors kanina. Pero ang ilang nakulang dito, Anto, feel na ko medyo kulang pa to ang pag-pressure pa sa Morphling. Kay ang Morphling karon kay grabe na kay kuan ba eh. Grabe na katambok ba eh. Bro, lisod nagalipat yun nga na Lincoln, napagimanta, napagibikibi, unsa na lang, di ba? May Wala, di ba? murag giansiran yun ni Savage imong tanan pangpatay sa iyaha. So Silvi, ang gusto ni Savage, the reason why na-bid niya ang tanan, kaya para makomit kita ng ultimates sa blacklist, ingana naging kapresyoin. And medyo delikado dre ang lineup sa blacklist karon, owing on how fat this Morphling. And syempre tara 27k na dre, gasunod sila ni Leshrak and Carl dre on the mid game, just clearing the ways. Pero oy, dual dre ang blacklist ha. They are trying to find something pero murag makita nila sa ni Didi ni. Oy, naka-Didi si Raven. And Raven will get this double damage run pero murag naspatan to sa Talon. Back sila diretso, back diretso.
Ang saraya, di ta sukulan ningon sa, oy. Di ta sukulan ng damage. Medyo sakit ba si Raven, boss, di Oh, ba? sakit bigyan po. Imagine na i-rectic lang ka na. Easy ang TP ana o si Kwan, si Mikoto. Kaya na Raven going for ano ni, Manta style. Manta style. What do you think of the Pero- Manta style? Matasal ni Raven. Hmm. I think, naman si BKB. Pero, ang put lang para unsa siguro na, could that be for, let's just say, Silent just sa DP? Or I think more of my only threat naman siguro. That's like for a reason why magmanta siya. I don't know if for push purposes po na siya, pero likely, I don't know. I think for the DP siguro, I don't know. Pero Q3 transitioning na into a core, going for the Echo Saber ng Tiny. Oh, kana boss. Kung makiri ito niya, boss. Tapos, Mag-ags na yun. Ags na yun. Or pwede ka ni Quarren sa simple crystalist, tapos ags na yun. Agay! Oh, yeah, was gabi ng burst nga mahatag sa balay position Sakit. 4, no? Sakit. Pero karon murag pamasin sila sa Russian dere. Sa medyo siya murag hapit ni Russian guys. Okay, karos aba mo spawn ng Russian dere. Oh, Karon. aya pa yun nga negosyo siya pero mas patanel nanay aganim scepter guys ha. Asa kaniya tsada yata ka aganim like Naka-aganim sa bang morph? Wala pa. wala pa. I think it's good for the morph. Dili ba tsada karon ang nihilism dere kung yatag nila sa Nihilism. Pwede. Pero I don't really see a lot of right clicks dito sa side sa blacklist. I see a lot of magic noon. Like mga ruptures or mga kumita like lassos and all that. Duda lang ko para sa understanding lang asa. Pero nasa yung lasso. Oh, yun, nani na laso. Si Jobs dere pero uy, wala sila enough damage to kill this DP and that is a lasso down sa atong Batrider. I think mag-Russian dere ang talon kay Murag na dahil laso, pero ano sila, farm lang, chillax lang guys. Disiplinado to rin dapita. So, unsa pa makay kulang nga item diri sa atong Morphling, boss? Well, sabi ko mo kay sa cameraman din. Kuha na ba ka-hex man gyapon si Kwan man Oh, yun. naka-hex na. Pero sa ang kulang siguro para sa Savage, I think he needs something na mas makadugay sa team fight. I think So, let's say mga satanic. Satanic, yes, yeah, kana. Satanic is very good yun. Let's just say that you are being guided as much na ibento like tanan mo safety item. Actually, Satanic is also a safety item na magyapon. Okay, diba? It can also dispel, diba? Oo. Ang Satanic. Oo. So, yeah, guwapo. Pero hindi ko kapangita sila nematos back playback diri pero Pero BKB Raven. mas Raven. Agoy igo raman gi-force ang BKB boy. And of course mo ni go signal nila pwede na ta mag-Russian wala BKB lang carry. Or And matabuan nila yung awan sila. Uy, the Hex now is pop. Makaya baka nilang dakop si Kuko karon Kuko kadagandagan ng Kuko. Exorcism is pop na po dere on the side of Talon Esports. Pero ang BKB, uy! Nadakpan na here comes the area dome gikan kay Boss Kuko. Pero, ayatet, ito pero sapit. Kasupagay lang sa dome. Uy, nalaso to na to. Let's rock karon, pero let's rock karon. Uy, bigoto yung trouble na to. Narapon na to, let's rock today. Gating nga na, double kill para kay Raven. Wow! Kills pa na para sila. Pero alas sa 23 Savage, pausak lang tamong tanan karon. Unsa yung mahibo karon? Ako si Ice Water God dire. Grabe, good kills gyapon there is a side sa kuan. Kasi blacklist hunyo na kuan na ang kato na doom actually makaya to nila sa job pero hunyo na escalate gyapon na siya na padulong kang may photo gyapon ang kill, di ba? Grabe. Ako yawas kasi sa to, uy, Savage. Way respetar kay Kuko pag area dome. Ang gidayban sa dome, grabe. Pero it seems like yung Savage position sa tangling nakato siya o kuan Swift Blade Swift Blake ang Morphling. Oo, pero sakto yun ka, boss eh. Uy, Carl dere. Grabe kakiki mo doon si Carl, guys. Eh, nasa isa pa ka flame break available para din kay Q. Pero uy, sakto giga partner nga gihatag nila ang Aghanim Scepter sa ato ang Morphling. Morphling, oh. Kay murag duda ko gwapo gyapon ni na ma-replicate niya ang kauban ba? Kuan. Sakto ba? Mo mara ganun sa gyapon, di ba? Tapos, kato mga kawat-kawat nga stats. So, Yes, sakto. Kuwaton It's niya good nga for sa the Bloodseeker. Yeah, I forgot. Nakalimot ko na. Kawaton niyang stats sa Bloodseeker dare. Naralaso si Mikoto napatay nila dare pero ang ilang problema mo dire kasi Savage naro. Wapo ang katong kuan katong lasso to the doom. Dili Savage ilang problema dare. Savage.
Nara. Wala na sa apil-apil na sa kadali boss kay murag pressure na. yung dula. Wala gang isi si Coco, boys. Murag Wala sila gang sa karon. wala gang isi si Coco dadto. Murag Medyo na game face on na siya guys. sunod ang duwa ni karon. Pero umiko to. Grabe yung Hex ad to ha. Grabe gid lang lakag. They started with the Hex ad to. Niabot pa sila second tower nga lakag-lakag and Swift Blink. Nahuman na din sa atong Morphling with a Daedalus partner. Going for kani Divine Rapier Wow, he's going divine. or pasikat to ni. I don't know boss cause if he doesn't change that item before 50 minutes siguro, I'm pretty sure na murag seryoso din siya divine boss. Oh, marag If yes, ana. if sayang lower rank ang sayang. Oh, okay, marag ana na siya ka confident karon siguro boss nga wa ko makapalag sa iya. Mo ni mga leader sa tambay diri nga wala mo palagwa. Kay wala taho na kaniya. To be honest, boss, I am never get ko divine player, boss. Kaya amot ba pressure rin sa kuwang Kung na mag naka-divine. na matagang Pero divine. uy, nakadidi na sa diri atong Morphling. No, divine na lang di. Ay, I nakatiti mga think- boss. Mo na ning patanaw da buyback boss. Wala na to na. Oh, okay, I think this will be the last fight for a Blacklist rivalry karon na kung mapili pa sila ani. If they're able to get Savage and Apple yung yung ages, marami ba ang more play, so medyo hotdog niya po na siya sa size talent po. Oo, pero dire Morphling protektado kasi ang kauban, the Lincolns, the Lotus and the Force Staff are available gid perme para kay Savage. Oy, pero biniblink in na siya. Sa kay Wama ko. Iguro siya po dagger in hapak with form out, grabe! Some sneaky plays. Sneaky plays ka po sa talon eh. He's gonna do it again, Tawag ganun, bukul ka mo na. Hindi. Nara mo to. Dagger na karon, 3, 2, 1. Nara mo so, di. Mudag, na karon boss. Nara, bang! Wait for Uy, Pero pero isa pa, nalaso sakpan sa dali. mo, boss. Nika, pero uy, Tetris Savage diri pero problema diri pero Tetris Savage grabe kayo sustain guys. Diki Di mas ba patay tayo? Raven. Agay na Raven, hilis. get 3 hits, no? karon. Mo na next target karon ni Tetris Savage. Grabe kay dami sa Tetris Savage and Ayo sa likod. Na tong area dom. Body box are coming from the Blacklist rivalry pero 23 Savage ages pa lang Got to. ages. Gi-commit na ninyo tanan para sa kuha. Oh Pero my here God. we go. The raid boss is real. Nana is 23 Savage. Pero triple ka Dres Raven guys ha. Oh, Wala pa daw ni-give up ang Blacklist karon. Pero oy, napap niya ang Cheese Disal sa atong Morphling and that will enable him para mo bounce lang. Grabe ang Morphling adto oy. Or na buyback ang kuhan talon. They know na wala buyback ang blacklist. Pero I think ang talon dere. Umano na lagi din nilang ilang base guys. Limpiyan sana mo guys. Kami cleaners karon. And Mega Crips now is available para sa atong Talon Squad and I think diretso na sila ng tower. Here comes the Avalanche pero wala di connect. Pero alam si Savage, trabaho lang ko boys. Dili mo ko ana nga gamer pero uy, kuko diri. Sabi na ko dum to, third skill ito di ay. Wala yung Doom, 20 seconds pa atong Doom dire pero natay laso ha. If ever, nalaso na kita itong play. 23 Salvajes, gati nga na pero grabe ka Giling-giling sustain. to sa boss. 23 Savage is standing still right down, able to waveform up lang atong Morphling. Pero karon, padayo na sila dire. Oy, na-stream man siya abalan, gikan sa atong Tiny. Pero 23 Savage ka trabaho, pero Raven dire. Oy, ang Kaya ni Raven, duration, nawala na. 23 Savage going in. Ay, hulak ka. Nanas Fountain, there's Morphling. Grabe atong Red Boss dire. Ginatindukan naman ang Yes, bitaw. Look it Atra. And humano na daw sa Talon. Gigutom na may ana sila. And Gigutom na. Talon will force the game into game 3. Grabe, Grabe. boss. Grabe na away ka boss ah. Gihuma naman diretso ni 23 Sabog. Grabe sila dito. And of course, congratulations sa atong Talon on winning the game 2 guys. So napatay I think game 3. Sakto? Game 3. I think so, na yung game 3. So, relax lang mo diha, guys. Tatay, garbiya sa dyan yung mga away, guys. Oy, napatay game 3 pa doon karon guys. In just a few minutes, stay put ng mudra. Like and share and follow ang among page. Kaya mo balik kami. And again, kami Melo and Bench yung caster for today. Balik kami later. Peace out, dag out. Bang.